Ganda. Hello, Mami. Diba guys, nandito kami sa tuktok ng Mount Matungos. Video. Kamusta guys? Okay ba? Sulit ba? Sulit? Kapoy kayo? Unya na. Mas kapoy pag yun. San Isidro. Mountain Ranges. Mount San Isidro. Ito itong trail namin ano. Wow, marami ang pala dito ah. Sumunod na part. Uy, wait. Ano yung ano niya? Sa matinding budol to ah. Basta nandiyan ka lang. Basta
ano lang. Oo. Parang nauulit yung tarak natin. Nasa kalsada na rin sila eh. Wala na akong kakapitan dito. Yan o, yan. Upo na lang po kayo. Slide na lang po kayo. Ganda. Tingin tayo dito, Mami. Mm-mm.